Kanina po sa labas, sa may kalentong, dumaan ako. Nagpadala ako sa nanay at saka sa asawa ko. So, pagkatapos nun, dumiretso po ako dito sa SM Santa Mesa kasi may bibilhin ako. Tapos, wala. Ititreat ko lang yung sarili ko kasi may 3 bagay akong isi-celebrate ngayong month na to. Ayan, mag-grocery po muna tayo. So, usually po, ang mga binibili ko pag lumalabas ako ay yung mga personal na kailangan. Tapos, pag mag-shift ako, syempre, kailangan natin ng snacks para may kutkutin tayo habang naghihintay ng i-assist na customer. Okay. Alright. Okay. A few moments later. Ayan, so kung nakikita nyo, yung cellphone na napili ko, para sa anak ko to. Bale, iuwi ko pag uwi ko ng probinsya. Kasi yung cellphone na pinadala ko nun sa asawa ko, nabasag na yung screen. Mahilig pong manood sa sa YouTube. Kaya, eto, bibilan ko na lang din. Hindi ako marunong maglagay ng screen protector, kaya pinalagay ko na lang din. Tapos, syempre, pinatest ko na din. 'Di ba? Para hindi na tayo babalik-balik pag magka-problema. Ayan, pagkatapos nito, syempre, kakain muna tayo bago uuwi kasi nakakapagod sa grocery, ikot-ikot. Sumakit yung paa ko. Anniversary ko, tapos anniversary ko sa Sykes, 4 years na po ako magtatrabaho sa Sykes, and then anniversary po namin ng asawa ko sa 25, so it's a triple celebration, right? Treat day, iti-treat ko yung sarili ko, kakainin ko yung gusto ko. Ayan.
few moments later. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만